Papunta tayo ngayon sa unit ni Aldrin. Puntahan natin for the updates for 2 months. Hello investors, home seeker, home buyers, future investors, and house hunters. Welcome back for another video. Sa mga bago po sa aking channel, pa-subscribe naman. It's me again, Sheng. Welcome back to my channel. For today, update ko kayo sa 2 buwan na construction dito sa unit ni Aldrin. As my promise to you na i-update ko lahat ng mga nag-comment, sa lahat ng mga nagtatanong. Ito na po yung update for 2 months. The last video in part 1 was last April 4 and exactly 2 months today because this started the construction last February 28. Today is April 6, 2021. Yan, na tayo sa unit for new updates. Naglagay na sila ng C-Purlins para sa bubong. Ayun. Tinanggal nila yung tinanggal nila yung dating bubong. Maglalagay sila ng bago. Ayan. So hanggang na doon. Yan yung exist. Ito yung exist. Tinatanggal nila yan. So, kapalitan kasi nila. Ginawa nila na mas high ceiling pa. Kasi ang ipapalit na bubong dito is tile span roof. So ngayon, ito yung naging ginawa nila ngayon. Is yung, ayan, naglagay sila niyan para sa bagong bubong. Papalitan kasi nila yung bubong. Hindi nakagaya nung dati. Ito sa existing. Tapos ito yung extension. Ayan yung extension. Kakalahati natin yung kanilang partitions. So ito, sinisimulan natin gibain. Tapos hanggang yan dyan. So yun, tinaasan nila yung
So, bali dito sa taas, apat yung kanyang poste. Isa doon. 1, 2, 3, 4. Dito sa balcony, more on grills na ang ilalagay. So, ang height ng poste is about 90 to 100 cm para medyo relax mag-sightseeing. So, ito yung update for 2 months. Ito. Dito sa kinatatayuan ko, yung kanyang terrace. Ito naman yung terrace doon. Kaya pasok ka. Hala. So, ito yung bintana. So, ang laki ng bintana. Ayan o. Di magiging kulob. Kasi ang lalaki ng bintana. Yan. Ayan, may mga hamba na. Tapos, ayun, yung pinto may hamba na din. So, 3 pinto ang meron ng hamba. So, yan. Ito yung room. So, nakaya na siya. Ayan. Parang naka-rough finish na siya. Ganito. Ayan yung bubong. So, di ko alam kung kailan maglalagay ng bubong. Ito yung room. Paglabas mo, dito. Ito yung CR. CR nilang dalawa magkapatid. Ito. So, dito naman, magiging laundry area nila. Dito, sampayan. So, ito magiging sampayan nila. Ayan. Open space yan. Open space. Open space is important for proper air ventilation para hindi kulob, and to properly circulate the air inside the house. And other purpose of open space is the natural lighting para may liwanag from the outside, lalo sa umaga. No need to use ilaw na. And renovation ng 2-story house ni Aldrin at ang iba is still ongoing. So ayan lamang po yung kaganapan sa ngayon. Ito pa lang po yung update ko sa inyo for 2 months na construction dito sa bahay ni Aldrin. So update ko po yun sa mga susunod na mga pagbabago dito sa unit na to. So update ko kayo sa lahat, and don't forget to subscribe and like these videos. Kung meron po kayong mga katanungan, comment nyo lang. And then, pa-share na din ang videos na to. Maraming salamat. And see you in my next videos. I love you all.